guys, welcome back sa aming channel, and for today's video tayo ay magluluto ng sugpo at saka ites. At magluluto si ito sa cooker. Isa na cook ni tirabi oray tibigat. Lumagat. Kaano na kapay nagluto tibigat? Lumagagat ko na. Ay, garal ay chopping board. Okay, let's start. Gidisya, pupo. Okay, lagyan po natin siya ng sibuyas na pampaupag na sabi ni Jurin. Panglutuan. At lalagyan po natin siya ng luya. I-flex namin tong bago naming chopping board. Huwag naming itapon. Sayang, gagamitin namin yan. Gagamitin pa namin yan. At lalagyan po natin siya ng bawang. Uwang ba? At lalagyan natin ng Sprite. Kaso konti na lang. Nagba't-tibat. Inananaw yun. Kasi syempre ininom. Umaray pa nga ron. Aman. Nalagyan na natin ang luya. So guys, ilalagay na natin ang bawang. Yan, dapat pinong-pino guys. Din blender tako ma. May dapat. Pino pala. Pino. Yan, sarap-sarap. Sibuyas. Okay, kiwar-kiwar na natin para hindi po siya masunog. Kagaya ng puwet nyo. Ay, puwet ko pala. Ito'y sugpo. Ay, hangali guys. Hindi. Ay, ignorante Po. Nagimas ka na iyong dakil tapatong mo. Nila, may cut edit ko na dyan. Natin. Para hindi siya ma-overcook. Tapos ilalagay na natin ang Akaya. Ano ba yan? Ito. Gusto na malutong ko pa rin. Tapos lang, in-cook lang. In-gisarot ko lang. Apa niya ilagay yun? Awan ko na yan na. Ay, ang mga junaki siguro ma. Mga kaya nga si bibiyag pinatay ta ko Lamed lata na. Babatan lata. Agkuadan ko lata rin.
Natutong na. Lagyan mo ng mantika. Igisar. Yan. Tinanggal na namin tong mga ipit-ipit niya guys para sa ganun ay madalusan ang kanilang mga singit. Oh, wait lang. Takkaban kapay. Okay. Nalulutuan na. At ilagay na natin uli ang shrimps. Tapos, Ang Sprite. ang Sprite. Ilagay na natin ang Sprite para mas lalong sumarap. Naka-flashlight ang auntie. Oh. Sabi amin? Sika, anong minum ka pa? Ha? Tayo ka, mga minum. Ayan, ayan na, ayan na. 1, 2, 3, ready, get set. Ayan na guys, ang aming ulam for tonight. Naku na ni Papang Mog, sang sangit sa mo. Luto na guys, manta yun. Yan. Kain madamdama agad. Ni Manong ma? Kain. Kunak ni Manong. Baka. Ang kung mapagsawaan lady, at akwanin ano? Nabartek. Kuan na tupay. Mabartek di awat